Kumusta? And for today's video, magluluto na naman tayo ng fried kamote chips with a twist. Una natin gawin, balatan na natin ang ating kamote. And of course, pagkatapos natin balatan ang ating kamote, i-slice na naman natin siya into thin slice. Slice lang. Kaya natin to. At syempre, pagkatapos natin i-slice ang ating kamote, hugasan naman natin siya ulit. At ihanda na natin ang ating kawali sa ating pagluluto. Maglagay ng mantika sa ating mainit na kawali. Pag mainit na mantika, ilagay na natin ang ating kamote chips. At pag nalagay na natin lahat, halu-haluin natin. At lagyan na natin ng konting asukal para naman may tamis. At ito na ang ating finished product na kamote chips with a twist. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!